Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, heto po, magluluto po tayo ng adobong sitaw. At heto po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, vetsin, pamintang durog, suka, toyo, tubig, giniling na baka, at sitaw. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating adobong sitaw. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.